Okay guys, tayo ngayon ay babiyahe papuntang Quezon, Pangasinan. Maagang maaga ngayon guys. Samahan nyo ako sa ating XRM 125 FI. Ayan o. Sama natin yung ating rider on board. So what's up guys? Ngayon ay so kondisyon na kondisyon yung ating motor. Ayan o. Ano lang yung takbo natin, 70. Minsan asa natin. Uy, maintain lang tayo sa ganyan takbo guys. Alright. Tayo ng San Fabian. San Fabian, Pangasinan para tayo. Hindi lang tayo sa season. Season talaga. Season Pangasinan. So may KRS tayo. Rider pa. Hindi KRS. Mahilig sa ano, forma na yun. Peace. Diyan ay sa mahabang tulay, Durugtong ng Santa Maria, Pangasinan at Masingan, Pangasinan. Taga dito si ating Pangulong Fidel V. Ramos. Mabuhay. And guys, as of now, after 20 minutes, andito na tayo sa Lawak, Pangasinan. Nadaanan na natin yung Masingan, the hometown of former President Fidel V. Ramos. And after sa Masingan, nadaanan din natin ang Binalonan, Pangasinan. So ngayon naman, Lawak na tayo and approaching Manawag, Pangasinan. Manawag, Pangasinan. So mga kaibigan, kung bago ka pa lang sa aking channel, kung bago pa lang kayo sa aking channel, please do like this video and subscribe to my YouTube channel, Motorcycle Master PH, para sa mas marami pong mga videos about tutorials sa ating pong Honda XRM 125 FI and ating mga travels din. Ayan, so dito lang muna ulit. Update ko kayo sa mga susunod pang bayan, kasi hindi tayo pwedeng magtagal mag video dahil malulobat itong ating cellphone lang po ang gamit ko mga kaibigan. Wala pa tayong pambili ng GoPro, kahit hindi GoPro, kahit yung ibang brand, basta pwede pang action camera. Wala
wala pa naman tayong kakayahan na bumili at pag-iipunan pa lang natin. Ayan, next na bayan, update ko kayo. So Manawag ang kasunod, then after that San Jacinto, Pangasinan, then shortcut tayo, diretso na tayo ng San Fabian. Hindi na tayo dadaan ng Mangaldan, Pangasinan. Okay guys, nandito na po tayo sa bayan. Shortcut tayo from San Jacinto. Usog tayo dito mismo, San Fabian na. San Fabian, Pangasinan. Try natin pumasok sa San Fabian Beach. Sightseeing lang tayo doon mga kaibigan. So papunta tayo ngayon kaibigan sa San Fabian Beach. Try natin pumasok kung papapasukin tayo sa San Fabian Beach. Try natin dumaan dito. Paunahin na natin itong bus. Gwapo ng Lancer, oh. Lancer Ben? Oo, Lancer pizza. Ayan guys, try natin pasok dito. Diyan lang kami sana sir. Sabi, testing lang po. Ayan, sige. Sige na po. So yan mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, galing tayo dun sa pinaka-entrance niya. Merong environmental fee na 10 pesos. Environmental fee 10 pesos mga kaibigan. Dito sa San Fabian Beach. Yan guys, andito na tayo sa bungad. Bungad na tayo ng San Fabian Beach. Welcome to beautiful beach of San Fabian, Pangasinan. Ayan o, puro cottage. Anong makikita natin? Cottage mga kaibigan. Ayan, malinis naman siya kahit papaano. Ayan, mag-strolling lang tayo dito mga kaibigan. Video, picture. Yan gagawin natin dito. Pagbibigyan natin itong hiling ng ating mahal. Akala ko gasili. Ano?
Saan ha? Dasol daw oh. Sabi nga daso. Bandang doon sa western. Napunta lang. Dasol daw, wala namang binanggit. Hindi nga San Fabian. Meron! Kagabi! Oh. Oy. Listening. Oo. Malambot na pa na ako dito. Oh. Ayan mga kaibigan na. Bistro lang tayo. Maraming nagpapak. San Fabian. Okay guys, of course, andito na tayo sa bandang dulo. Pinakadulo na itong part ng San Fabian Beach. So, okay dito, nakapasok kami. Nag-entrance kami ng 10 pesos. Environmental fee daw yun. So yan, maraming nadaanan na maliligo. And yan. So, hanggang dito na lang mga ka-motorcycle. Please like this video and subscribe to our YouTube channel. Again, this is your Motorcycle Master PH at your service. Like this video. Thank you.